bagay. Sabi na I love you, sakot na yun. Lahat ng tao ay pinagseselosan, kahit na alam niya ito'y kausap. Char, kausap lang yun. Nag-chat ramagot. Pero nakabra, mag-as. Love, don't you know? Char, ano yan? Mahal na mahal Jesus, Elias, laki. Hindi mo lang alam. TL ay sa'yo sa tuwina. Will always love you. Will always. Bakit kailangan bang mangyari ang isang katulad nito? Di ba ang sabi mo kung ang tulad mo yung pala ay hindi totoo? Ako'y mayroong nalaman. Unsa? Ito'y tungkol sa'yo. Ako'y Nang aking malaman, ako'y nasyak sa'yo sa tuwina. Long la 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 long, la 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 long, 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 long story. Bakit bigla ang bang mangyari ang sabi na to ba? Di ba ang sabi mo ito naman? Kulang mo yung kata ay hindi totoo. Goodbye na lang sa'yo, split na lang tayo. Salamat sa mga date natin, salamat sa mga clip natin, salamat din sa mga sulat mo, susunugin ko. Next na karon. Salamat din sa nagsabing may shota ka na pala. Derisi. Minsan nakarelate. Iba ay sa balik. Ay, wala ko na timing. Practice na to ba kanina? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Iba. Hi ho, silagot kayo. Iba. Inerma mo mukha mo, kiss-kiss mo sa asfalto. Inerma mo mukha mo, kiss-kiss mo sa asfalto. Inerma mo mukha mo, Sorry, pirated. kiss mo. Don't buy pirated CDs. Thank you so much. Iba. Why down naman eh? Iba. Matama ko pa natin. Ah, ang nasa kanta. Iba.